Magandang tanghali po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa isa na naman pong ginaganap na torneo sa larangan ng futsal. At ang ating pong pag-uusapan ngayon ay isi-share po ng isang manlalaro ang kanyang experience o ang kanyang karanasan nung siya ay tinamaan ng malakas na bola para sa mga susunod na araw ay mapaghandaan ito ng mga bago nating mga aspiring player. Sir Cristoto Alvarado, nakita po ng team kanina na ikaw po yung tinamaan ng malakas na bola dyan po sa may bandang Kalamnan. Dito po. Ano po yung pakiramdam na tinamaan kayo ng malakas na bola na wala kayong kalaban-laban? Unang-una ang naisip ko pag tinamang pero naisip ko dahil ito ay laro, nasa larangan tayo ng laro, so dapat sport lang dapat tayo. Dapat wala tayong sabi na anumang pagdaramdam sa ating mga kalaban. So bagkos atin pang galingan, maging inspiration ito, yung masakit na naging dulot ng laro maging matatag pa tayo at gumawa ng iba pang mga momentum para maipanalo natin ang laban sa susunod na mga laban. Maraming salamat, Sir Cristoto. Pero gusto pong malaman ng ating mga manonood kung ano po yung pakiramdam, yung parang sa amin nangyari. Paano nyo po isasalaysay sa amin yun? Sir, ganito po kasi sir yung kasi bilang isang manlalaro, so kailangan natin ibilisan ng ating score. So bali while approaching ang kalaban, so dumipinsa ako, hindi ko inaasahan na nagbigay na pala siya ng isang malakas na sipa sa bola at hindi ko yun naman kasi eyes to eyes yung kunta ko sa kanya, hindi ko nakita yung kanyang paanan kung gano'n na pala yung diskarte. So nung pagbigay niya ng malakas na sipa, so ako tumama yung bola sa akin dito. So tapos yung dating ko, sir, parang ganito talaga sir, parang naramdam ko talaga na dinamdam ko talaga yung bigat, yung sakit, yung problema na naramdaman ko na time hanggang sa parang nanilim yung paningin ko. Brown out. Gusto kong umiyak eh. Naiintindihan ko. Dito na naman po tayo dahil hindi na po kayang